everyone! Welcome back to my channel. This is JeffinActionPH. Ayan, so makikita nyo, ang ganda ng upuan ko, diba? This is my workbench. Portable workbench. Nasira po yung upuan ko. Napilayan, kaya wala na akong magamit dito sa kwarto. But soon, mag-upload ako at gagawa ko ng video how to make a high chair na gagamitin ko rito sa aking vlogging cave. Yan. These past few days, naisip ako maglinis ng gamit kasi na-OC ako dahil sa aking girlfriend. Subscribe niyo po yung kanyang YouTube channel. Marami rin kayo matututunan dyan. Nag-haul kami ng kung ano-anong mga organizers sa Lazada. So naisip ako mag-ayos ng gamit. And sa pag-ayos ng gamit, nakita ko yung mga medal ko. Ayan, sobrang dami kong medal. Yung mga medal ko na yan is naipon ko for past 3 years ng aking racing. So mga nakakalala sa akin, so alam nila kung ano yung sports ko. I'm part of the Philippine team po ng obstacle course racing. So for 3 years na ipon ko po lahat yung medalya na yan. And naisip ko na bakit di ko display? Sayang naman, pinaghirapan ko eh. Diba? Nagkaroon ako ng idea na gumawa ng medal hanger na nakalagay sa wall. So every time na nandito ako sa kwarto ko, makikita ko siya. Kaya naisipan ko na why not turn this plain background from this to this. Ayos, diba? And I can easily change the ambient. Meron itong remote. So, depende sa kulay na gusto ko ng background ko. Ayan. Yeah. So, my favorite color, red. So, nalagyan is red. Yeah. Very useful tong background na to, especially pag gumagawa ka ng intro o outro or pag gumagawa ka reaction video sa inyong mga vlog. This is also 2-in-1. Pwedeng ganito or pwede rin ganito. Kung gusto niyo ng plain background lang. Pero, syempre, pipiliin ko yung balik tayo dito sa mga medals. In this video, papakita ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. DIY portable medal hanger. So, portable, pwede mong dalhin kahit saan. Pwede kong ilabas ng kwarto kung gusto kong gamitin background sa other video ko sa labas. Kaya hindi ko na papahabain pa. Papakita ko na sa inyo kung paano ko ito ginawa. Let's go! For this custom medal display, magagawa nyo ang project na ito gamit lamang ang circular saw at drill driver. At sa mga materyales na ginamit ko for this project, 2x2 good lumber and 1/4 each plywood para sa frame and wall. Make sure na square lahat ng edge ng wood frame para wala kayong sakit ng ulo once na ipipit na natin lahat ng sides. Pre-drill the wood para maiwasan ng breakage, then i-fix using wood screw. You can use other joining technique for this project, pero gumamit ako ng butt joint. This is a raised metal display wall, kaya mabigat ang load nito, that's for sure. Para sa karagdagang reinforcement ng frame, maglalagay ako ng additional support sa gitnang bahagi ng wall. At sa karagdagang tip, much better if gagawin nyo ang project na ito sa flat ground para easy squaring. I also advise na kung pipili kayo ng good lumber ay yung tuwid para hindi mahirapan sa pagpipit ng frame. Our frame is finished, kaya proceed na tayo with 1/4 inch plywood. To fix the 1/4 plywood with the frame, gumamit ako ng brad nailer. But you can use syempre kung anong tools meron kayo. Pwedeng martilyo at pako, pwede ding wood screw, depende kung anong available nyo na gamit. Just be resourceful. To ensure na mas magiging matibay ang attachment ng 1/4 plywood sa frame, I put as many brad nailer as I can. At bago tayo magpatuloy sa project na ito, huwag niyong kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel para update kayo sa mga uploads ko. Same with the frame size, ang kahoy na ginamit ko para sa paa ng wall. To secure the foot perfectly sa kanyang pwesto, gumamit ako ng wood screw. To ensure na magiging stable ang paa ng proyektong ito, I put additional metal L bracket sa paa at sa wall. At syempre, pwede kayong gumamit na ibang materyales na meron kayo. Pwede kayong gumamit ng kahoy. Basta i-ensure nyo lang na magiging matibay ang paa ng wall na gagawin nyo. At para naman sa easy transferring ng wall, I install caster wheel sa paa ng metal raised display wall. Installing caster wheel is optional.
lalo na kung wala kayong balak ilipat-lipat ang medal wall na gagawin nyo. To securely put the caster wheel into its place, gumamit ako ng wood screw para i-ensure na maging matibay ang caster wheel na ilalagay ko. And I'm done with the portable wall. Time for some test. And mukha naman siyang matibay. At ang next naman na gagawin ko is I will put some design para maging kakaiba naman yung look niya. Wood pallet design ang naisip kong theme ng isang side ng wall na gagawin ko. Dito ko ilalagay lahat ng medal ko. Para sa pallet design concept, kailangan kong hati-hatiin in no particular sizes ang mga scrap pallet. As you can see, gumamit ako ng table saw para i-cut ang scrap paleta. Pero, pwede kayong gumamit ng circular saw o kaya jigsaw o kaya manual saw para i-cut ang mga paleta. All the power tools na mention ko are the right tool for cutting. Pero, table saw pa rin ang pinakamabilis when it comes to repeatable cuts. Once na matapos na kayo sa pagkakat ng paleta, we will jump into the next step. At ang next step ay didikit na natin ang mga paleta sa wall. This is the fun part para akong bumalik sa pagkabata. In no particular order, ilalagay ko lang ng ilalagay ang paleta para magkaroon siya ng brick look kapag dinikit sa wall. Para sa kabilang side ng wall, gumamit ako ng foam wall. This is very affordable yet mukha naman siyang matibay. We will now move on to the next step. At ito na yung pinaka-challenging part sa lahat. Kakabit ko na ang aking mga medal at I need to make an experiment para mabalance ang distribution ng mga medal kung saan ko ilalagay sa part ng wall. Medal hanger. Ilagay ako ng medal display hanger sa gitnang bahagi ng wall para sa mga podium medals ko. This should be a Spartan Race medal hanger pero wala akong nabili kaya I came up with the theme of I Never Give Up medal hanger. Success! Nailagay ko na lahat ng aking medal sa aking wall. And now, this is the last step. I need to make a attachment for the LED light which is transferable. Ito ang gagamitin ko para mailipat-lipat ko ang LED lights effect sa magkabilang side ng wall. I just use 2x2 and 1x1 wood para sa attachment. And gumamit din ako ng sheet of plywood. Then, finix ko siya gamit ang brad nailer. For the finish of LED lights attachment, gumamit ako ng spray paint. Sa ganitong paraan, mas mabilis kong mapipinturahan at mapapatuyo ang attachment. Pinit ko ang attachment sa wall at it is perfectly fit. Kaya, time to put the LED light. You can order this LED light online. And once natapos na nating idikit ang LED lights, it is time to test it. This is it. Testing time. And taran! Okay naman siya. Maganda ang kinalabasan and I like it. Look. I can easily change the color. And that's it for my medal rack. Hope you like it, guys. And please don't forget to subscribe to my channel and also leave a comment below for any suggestion or comment. And let's create our traffic. And huwag din na rin kalimutang i-like ang video ito. I will see you all on my next vlog. Maybe next week I will upload another video. Bye-bye!